Digital Love Lines. Love Lines. Digital Love Lines. Love Lines. Si Miss Precious. Precious Heart. Yun dia. Wala sa may Hong Kong. Ilang taon na ba dama Precious? Sold po. Ilang taon po? 30 po. 30. Okay. Yes. Tapos dyan ka sa may Hong Kong ngayon. Kano na po ikaw katagal dyan sa Hong Kong? Kano ka na katagal? 7 months pa lang po, DJ. Wow, 7 months. Pero opo, matagal ka nanonood sa akin? Yes po, kasi dati sa Kuwait ako eh. Tapos Singapore, tapos Hong Kong. Ala, bakit mo inikot? Opo, ikot-ikot na rin po. Hinahanap mo yung kapalaran mo kung saan. May asawa po ba? Single mom po. Single mom. So ito yung kwento mo sa amin sa ngayon, ha? May asawa ka before, ngayon wala na, ganun. Opo, ganun po. Paano po ba nakilala si Mister? Dati po, nagtatrabaho po ako sa Davao City po kasi kami nakatira, DJ. Nagtatrabaho po ako dati sa company na cashier. Tapos yung boyfriend ko, yung ex-boyfriend ko po, yung father ng mga anak ko. Kasi dalawa na po yung baby namin. Opo. Ano po siya, security guard siya sa kilalang hotel doon sa Davao. Tapos ka-boardmate ko po siya dati. Tapos nanligaw siya sa akin. Actually po, first boyfriend ko po siya. Ilang taon? Opo, 18 years old po ako noon, nagka-boyfriend. Matagal na po yun, yung panahon na yun. 12 years ago na, 12 years na. Opo, sobrang tagal na po. Tapos, hindi po kami magkaintindihan. So, naghiwalay po kami last 2013. Pero hindi po kami kasal. Tapos, at that time po, nagdesisyon na rin po kami na yung isang anak ko dito sa akin, yung isa sa kanya. Pero po, sa ngayon, kasal na po siya. Happy na siya sa ibang babae. Meron na palang iba. So, yung problema ko po ngayon, Deji, is after po 3 years, nagka-boyfriend ako nung nagka-break up kami nung ex ko. 2016 po yun. Nagka-boyfriend ako ulit. Tapos ang boyfriend ko na yun po, nagantay po talaga siya sa akin nung pumunta ko sa Kuwait. 2 years po, mahigit. Yes po, DJ. Last 2017, umalis ako papuntang Kuwait ulit. Tapos umuwi ako 2019 dito sa Pilipinas. Tsaka after noon, mga ilang months, nag-apply na rin po ako papunta dito sa Hong Kong. Pero nung nandun po ako sa Kuwait, nung papauwi na po ako, nag-chat po yung ex ko. Itong tatay ng anak mo? Opo. Ano sabi? Nag-chat siya, kinumusta niya ako, ganyan, yung, kasi yung anak daw namin, ganyan po. Tapos, kasi Facebook... Kahit may asawa na po siya, hindi ko po kasi alam, Deji. Tapos yun po, pinatulan ko po yung chat niya. Tapos actually nung umuwi na, nung upauwi na po sana ako diyan sa Pilipinas, dapat yung pinagtagpo ko yung boyfriend ko po na nagantay sa akin, yung second boyfriend ko. Kaso yun po, pumatol ulit ako sa ex ko, yung father ng mga anak ko. Tumatol ako ulit sa kanya. Tapos noon, nagdesisyon kami na magkabalikan. Pero actually, kasal na po siya. Di mo alam na may asawa siyang iba? Alam ko po. Oo. Pero hindi mo lang alam na may nakasal na sila. Pero alam mo, mayroon siyang girlfriend. Opo, opo. Okay. Yun po. Tapos po, DJ, nung nandito na ako sa Hong Kong, tapos yung boyfriend ko po, yung second boyfriend ko, nag-antay talaga siya sa akin. Hanggang ngayon po, DJ, yung problema ko po, sino ba ang mas pipiliin ko? Yung boyfriend ko po ngayon o yung father ng anak ko? Hindi ko nalilito ako. Ewan ko, ambot sa langaw. Opo, DJ, hindi ko po alam. Nalilito po ako. Ano po ba dapat ang gawin ko? Yung lalaki po bang nagantay sa akin o babalikan ko ulit yung asawa ko pero may asawa na po siya? Hindi ko po alam. Tanungin muna kita, no? Habang nasa Kuwait ka ng time na yon, 2 taon yung kontrata mo doon, tapos nakilala mo ito sa online, itong boyfriend mo. LDR kayong dalawa, itong boyfriend mo. So, nung pauwi ka na po dito sa may Pilipinas, plano po rin yun na magtagpo, dalawa. Pero bago ka pa naman na uwi dito sa Pilipinas, nagkaroon kayo ulit komunikasyon itong ex-boyfriend mo o kung ka-live-in mo before, natatay ng mga anak mo. Opo. Okay. So, nagkita kayo nito, hindi pa rin inamin ng ex-husband mo na to or yung ka-live-in mo na, may kasado na siya. Kahit na kasal, inamin na niya po sa akin, nakasal na siya. Kailan niya inamin? Nung nagkita na po ba kayong dalawa? Opo, nagkita na po kaming dalawa. Inamin niya na po, nakasal siya. Tapos sinabi niya sa akin kung gusto daw, kung magkabalikan daw po kami, ganun. Di ko nga po alam kung anong problema nila nung asawa niya na ngayon. Kasi bakit nag-ano pa rin siya sa akin. Eh, may buhay na siya, may buhay na rin po ako. Gusto ko na rin pong kumawala sa relasyon namin dalawa. Kasi dati pa, naglipin kami pala kasi kami nag-aaway. Tapos ngayon, medyo naging sweet-sweet na. Pero ayoko na po talaga. Ayaw naman pala. Ayaw mo na pala eh. Pero nung sinabi niyang kasal na siya, is nung may nangyari na. Opo, may nangyari na po. Pero nung wala pang may nangyari, nung pagkita ninyo, hindi niya talaga inamin. Hindi po. Ah, yun lang. Now, bago ka pumunta dyan ng Hong Kong, eh, nung pag-uwi mo, siya una mong na-meet up or nagtagpo kayo ulit. Pero itong boyfriend mo na 2 taon na nag-antay, pag-uwi mo galing sa mga Kuwait, eh, hindi talaga kayo nagkita? Nagkita na po kami, DJ, kasi nagka-meet kami niyan 2013 po, 2016, kasi nag-break up kami ng ex ko 2013. After 3 years, nagka-boyfriend pa ako niyan. Yung boyfriend ko ngayon, yung antay sa akin, 2016. So, 2017, nag-decide po akong umalis muna, mag-abroad. Tapos, yun, nag-antay siya sa akin. Hanggang ngayon po, DJ, nag-antay siya sa akin. Pero, ibig sabihin, bago ka pumunta ng Hong Kong, galing ka ng Kuwait, nagkita pa rin kayo nito? Hindi mo sinabi sa kanya na nagbalikan kayo ni ex-husband mo? Hindi po, yun po yung problema ko. Kasi actually hinihiwalayan ko na po sana yung boyfriend ko ngayon, ayaw niya po talaga, gusto niya po talaga na magantay siya tapos i-accept ko yung love niya, ganun na maging kami po. Pero alam niya na nakita kayo ng mister mo, na nagabalikan kayo ng mister mo? Hindi po, hindi niya po alam. Yun lang. Pero alam din ni ex-boyfriend mo or nitong ex-husband, yung ka-live-in mo na mayroon kang boyfriend? Meron po. Alam na niya po. Alam niya na po. O paano yan? Eh, nung may nangyari sa inyo ni mister mo, sabi natin si ex-husband mo, eh, nagkita rin kayo nito ni boyfriend mo? Hindi na po kami nagkita noon. Actually, nung pag-uwi ko, kami na po nung ex-live-in ko, yung ka-live-in ko dati, kami na po. Tapos, hanggang ngayon, yung boyfriend ko nga, kasi hindi ko po nga sinabi sa kanya, nagkaano kami nung dalawa, nung ex ko, nagka-tagpo kami. Tapos ngayon. Gaano ka po katagal dito sa Pilipinas bago ka pumunta ng Hong Kong? 6 months lang po, DJ. Kasi umuwi ako dati, opo. Tagal din pala. So, 6 months na yun, hindi kayo nakita nitong boyfriend mo na nag-antay sa'yo sa pag-uwi mo galing sa may Kuwait? Nakita po kami, DJ, pero wala pang nangyari sa amin. Ay, wala. Ito yes, si ex-husband mo, nakita kayo nito, pero may asawa na siya. Inamin niya na may asawa na siya. Tapos nakapagkita pa rin sa'yo. So, hindi alam nito ng asawa niya na pinakasalan niya na nakikita kayong dalawa? Hindi po, hindi niya alam. Of course, hindi po niya alam kasi pag alam niya po. Malamang. Siguro. Oo. Hindi mo rin tinanong yung mister mo, bakit balik ka sa akin? Bakit? Kaya nga po. Ano sabi? Hindi ko alam kasi sabi niya daw, mas love daw niya po kaysa nung naging asawa niya ngayon, ganun. Sabi ko sa kanya, hindi, wala na dapat mga ganyan-ganyan kasi ano na yun eh. Pero problema ko po kasi, bakit nga po ako pumatol ulit sa kanya? Dapat po na sana sa boyfriend ko. Yes. Tanggap po naman sana na ganyan gusto mo mangyari. Pero siyempre, dahil nga dun sa first love mo talaga yung tatay ng mga anak mo. Yun lang. Yung problema ko po, hiwalayin ko na lang po hindi ko na po i-continue yung relasyon namin, doon na lang po siguro sa boyfriend ko na lang po. Naman, pero ito Siyempre, yun nga, sabi nila, walang ginamos na hindi magbaho. Sabi nila, usok, ay yung apoy na hindi lalabas yung usok, parang ganon. So, sa tingin mo kaya, once na sabihin mo ito sa boyfriend mo na ganito, nagkapagbalikan ako kay ex-husband ko, ano kaya magiging reaction nito? Parang hindi ko na rin po siguro sasabihin, DJ, yung totoo. Pero yun nga yung punto ko, parang... sabi ko nga, walang amoy, walang mabaho na hindi mga amoy. Malalamat malalaman. Ba, paano pag malaman niya tulad ngayon? Baka napanood niyo ito. Hala, patay. So, paano? Oh. Kasi kung gusto mong humingi ng advice ngayon, eh, may mga viewers natin mag-advise sa'yo. Pero yun nga yung kalagayan mo. Napakahirap, no? Kasi may taong umaasa sa'yo at nag-aantay sa'yo ng napakatagal ng panahon. Pero doon ka pa rin bumalik sa tao na nanakit sa'yo. Alam mo naman na kahit huli mo nalalaman na may asawa. Pero ito nga yung pinoproblema mo kung mahirap na kasi balikan yung ano kung kasal na siya dun sa iba. Opo. Kahit sabihin mong para na lang sa ano. Na po ngayon nagkalayo kami ulit. Pero sa sayo po, tanongin kita, ano pa yung plano mo? Sa tingin mo, ano yung tama mong gawin? Siguro po, sasabihin ko na lang po sa boyfriend ko ang nangyari. Tapos siguro, ewan ko lang, siguro i-accept ko na lang din po kung ano yung magiging desisyon niya. At least magiging honest na lang po ako sa kanya. Yun na lang siguro. Sabihin mo, Han, sorry, nagkakamali ako, tao lang ako. Pero ayaw kong mabuhay sa pagkasisinungaling. Ay, nasapiho man ako ba? Kasi nga po DJ, dati hiniwalayan ko na po siya. Ayaw niya po talaga. Kasi gusto niya po talaga mag-antay, mag-intay. Sinasabihan ko na nga siya na maghanap pa na lang ibang babae yan. Ayaw niya po talaga. Ako lang po talaga ang gusto niya. Binata po ba itong boyfriend mo ito? Yes po, binata po. Ilang taon na po ba? Tsaka, po? Ilang taon na siya? Same po kami, 30 years old. Tapos yung ex ko po, 35. Ito lang, sabihin mo ng totoo yung mga nangyari, no? Tanggapin niya kung gusto ka pa niya, no? Tanggapin niya. Pero kung sabihin niya na wala na, itanggapin mo na rin. At least nagpakatotoo ko na rin. Ako po. Tao lang tayo. So kung kamalian mo yung mga ginawa mo na yon, alam mo namang mali. Hindi mo na pwedeng anuhin. Tao lang tayo. Tsaka asawa mo naman yung dati, kaya may pinagsamahanin kayo. Yun nga lang, hindi niya sinabing kasal na siya yun nga po yung problema. Pero tanongin kita, sino mas malaki? Pagmamahal mo sa boyfriend mo o sa ex-husband mo? I think ngayon sa boyfriend ko na po. Sa boyfriend mo? Ayun naman pala. Opo, sinapatunayan niya po talaga na sincere siya sa love niya sa akin. So mas malaki yung sa ex mo, sa boyfriend. Yung pagmamahal ng ex ko sa akin. Kaysa sa ex ko. Pero sino mas mahal mo sa kanila? Of course, yung boyfriend ko na po ngayon, yung mas mahal ko po. Yun na, nakita. Tumpak. May sagot na sa iyong katanungan sa ngayon. Yun, sundin mo yan. No? Hindi na kailangan namin mag-advise. Oo, hindi na namin. Hindi po. Oo. Anong kanta paborito mo? I swear po. I swear. Ganon. Yes po. Ang ganda ng song. Pangako mo na, ibig sabihin, na siya na lang, yung boyfriend mo na lang, pangako ko na yung boyfriend ko na yung iibigin ko. Nasa kanya na yun. Kung ma-accept niya yun, sasabihin ko totoo o hindi na. Kung hindi niya ma-accept, so maybe hindi kami para sa isa't isa. Yes. At least honest ka sa kanya. Kung sasabihin mo kung sasabihin mo. Pero pag hindi, siyempre, sasabihin ko po yung totoo. Siguro mapanood niya ito. At least baka sabihin niya, tumawag ka na. Tumawag ka pala doon. Alam ko na ang lahat. At least pag mag-usap kayong dalawa, Alam niya na, no? Hindi mo na kailangan i-explain pa. Ano huling mensahe mo kay boyfriend? Ano po, DJ? Huling mensahe mo kay boyfriend mo sa ngayon na nag-aantay sa'yo, totoong nagmamahal. Loga, sana hindi ka magalit. Kasi tumawag ako kay DJ Gel, naghihingi ako ng advice kung anong dapat kong gawin. Pero, syempre, natauhan na rin ako. So, ngayon, kung makikita mo yung video na to, I hope na mapatawad mo ako. Tsaka, gusto ko lang na maging honest sa'yo kasi mas mahal naman kita ngayon kaysa sa ex ko. Kasi napatunayan mo naman na sincere ka sa akin. So, dapat, i-love din kita ng more. Kagaya ng theme song natin, I swear. Sige po, maraming salamat ha, Mama. Opo, thank you po DJ Gel. Oh, thank you. Bye-bye. Bye. Thank you po sa pag... Sige. Oh, sige po. Bye. Digital Love Lines. Para yun kay Precious at saka sa boyfriend niya. Boss, na humingi doon. Nag-discipline siya sa girlfriend mo. Naway mapatawad mo siya. At ipagpatuloy ninyo ang inyong pagmamahalan. Pangako sa isa't isa. Digital Love Lines.